magandang araw ho sa inyo mga ka-farmers. Medyo mayabang po ang inyong lingkod ngayon kasi magkakaroon ho kami ng chance ni Miss Florami mga ka-farmers. Florami Buhulana na magkaroon kami ng collaboration. At yan po mga ka-farmers ay dahil po sa ginawang paraan ni Ma'am Marcelina Labonete po. Hi ma'am! Shoutout po sa inyo Ma'am Marcelina Labonete po. Nasa Korea po ito. Nasa North. Hindi, nasa South Korea po. Maraming salamat po talaga ma'am. Papadalahan na lang kita ng sitaw tsaka ampalaya. Sa mga hindi pa po nakakilala kay Madam Florami po, ay ilalagay ko po yung link niya sa taas. Siya po ay isang sikat na vlogger dito sa Bohol sa mga Bisaya. So, isang pambihirang pagkakataon po kung matutuloy po ang aming collaboration. Pero hindi ko alam pa farmers kung ano ba sabihin ko nakita ko. Nakakaya eh. Sikat kasi yun eh. Ako naman eh, alam niyo na. Walang ka-apil-apil. Apir-apir lang. Hindi ko alam kung ano sabihin ko mga ka-farmers kung nandito na yun. Tsaka ano bang gagawin namin dito. Siguro mag-harvest kami ng mga sitaw tsaka ampalaya ng mga farmers. Ibigay ko sa kanya. Kasi sumuko na yung dalawang tauhan mga ka-farmers eh. Tapos si Ibana Ulawi naman ay sumideline lang dito. Pero ibahatak ni Ibana Ulawi ah. Parang dumami yung views ko doon dahil sa kanya yata. Ba, parang ako na yung mapapalitan. Pero yun talaga dahilan mga ka-farmers kung ba't ko kinuha si Madam Florami. Siya ang mag-harvest. Baka mamaya magkaroon ng himala, mapanood niya itong video na to. Hindi na ito tuloy. Tarantado pala yung mga kasama niya. Tsaka isa pa, medyo ano na, tingnan niyo mga ka-farmers. Medyo magubat na. Paglilinisin ko yun si Madam Florami dito. Hindi kaya yun masilan sa ulam? Native na adobong chicken lang kasi. At nga pala, Mayo na mga ka-farmers. Happy Fiesta Bohol. Alam niyo mga Bohol mga farmers pagka Mayo talaga buong buwan yan. Ang fiesta. Kilala ang Bohol sa pagdating sa ganyan eh. Alam niyo kasi mga farmers, pag dito sa Bohol ng fiesta, 2 araw ho mga farmers, 2 araw, hindi ho isa. 2 araw talaga yan. Tsaka yung kainan dito, ikaw bahala sa 2 araw na yan, ikaw bahala kung uuwi ka hindi. Oo, totoo yan mga farmers. Huwag kang uuwi hanggat hindi nagugulay ng malunggay yung may-ari ng bahay. Naalala ko mga farmers yung dati kapatid ko, 3 araw hindi umuwi. Tsaka maganda piyesta ito mga farmers kasi unang araw to yan. Sa Bispiras, karning kalabaw mga farmers. Oh, karning kalabaw. Masarap po yun mga farmers. Baka hindi pa sa inyo naka-try ng ganon. Sarap nun. At naalala ko nga yung mga katrabaho ko sa Cebu na pumunta dito sa piyesta. Dinala ko. Halos matanggalin ngipin mga farmers. Matigas yung kalabaw. At sa mga nagdi-disco dyan, isang pakiusap lang naman. Pakihinaan nyo. Naestorbo ho kami mga wala pa din kuryente hanggang ngayon mga farmers. Oh, wala kami kuryente dito mga farmers. Kaya naman, pag may disco, kahit malayo, dinig sa amin kasi nasa bundok kami, nasa bundok. Tsaka nga pala, nag-post yung LGU pala baka may hindi pa nakaalam sa mga atin ng disco dyan. May requirements ho para makapasok kayo sa disco. Sa loob. 2 ho. 2. So, sulat nyo muna, baka makalimutan nyo. Yung una ho, vaccination card. Number 1 ho, vaccination card. Pag wala ka nun, hindi ka makapasok. Pangalawa ho, tawas. Tawas mga farmers. Alin man sa 2 ang mawala, hindi ka makapasok mga farmers. Magtawas kayo eh. Baho-baho na lang kilikili nyo. At mga farmers, malapit na ako mag-anniversary sa aking pagbablog. Kahit na hindi pa ako kumikita mga farmers. Ay magpapasalamat pa rin ako sa inyo mga ka-farmers dahil alam nyo na habang tumatagal ay dumadami naman kahit paano yung mga sumusuporta po sa akin mga farmers. May 5 ata yung first video ko, hindi ko masyado maalala yung date pero Mayo po yun mga farmers. So ngayong linggo na ito, magwa 1 year na ako dito sa aking kalokohan mga farmers. At hanggang ngayon ay wala pa rin kita. Pero alam nyo kasi nag-i-enjoy naman ako sa ginagawa ko mga farmers kahit na kayo ay hindi nag-i-enjoy. Ako nag-i-enjoy naman ako mga farmers. Salamat na talaga sa mga taong sumusuporta po sa akin talaga. Maraming salamat po mga farmers. Hayaan nyo, balang araw, manggugulo pa rin ako sa inyo. At ito pa mga farmers, yung mga gulay namin dito ay medyo malapit na matapos ang pagbubunga niyan. Yung mga sitaw na yan, malapit na yan. Ang balak ko namin yan ay papalitan namin yung mga sitaw, gagawin namin taniman to ng ampalaya. Lahat ampalaya, yes. Lahat to ampalaya mga farmers. Dahil bitter ho kami at bitter din kayo. Marami tayong bitter. Kapalitan ho namin ampalaya. Tsaka
Hindi ganun kagandahan ang tubo ng palaya namin ngayon. Medyo, ay hinaan natin baka marinig ng palaya. Sabi tatampo daw yan, di ba? Hindi, papalitan talaga namin. Lahat ng yan, papalitan ho namin kasi hindi ganun kataba. Hindi ganun kataba. Mamaya, kukuha kami ng mga compost. Compost ho ang gagamitin namin para magiging mataba yung aming mga ano. So, may dalawang video pa ako mga farmers na nakalain na pala. Magagamit niya itong video mga farmers. Maganda ang ano nito. At farmers, parang nakikita na yung ano natin, ebidensya natin. Naku mga farmers, nakakalbo na lang yung inyong lingkod, wala pa rin nakita. Ay nako. At nga pala baka may mga bago akong viewers dyan. Tataka ko ano yung nasa likuran ko. Ayan. Ito po ay cage mga ka-farmers. Ginagawa namin poultry. Ayan ho. 3 layers po yan mga ka-farmers. 3 layers. Kabilaan po yan. Ayan. So, ito yung main project talaga namin dito sa aming mini farm. Malapit na po matapos yung mga ka-farmers. Mga 2-3% na lang kulang. Yung ano na lang. Yung sumasangga na lang sa itlog. Tulad dito mga farmers. Kung saan mahulog yung itlog. Ito na lang kulang. Pag natapos yan. Yan. Ano na lang. Tawag dyan. Kural. Anong kural? Bakod na. Bakod na lang kulang mga farmers. Pag natapos itong ano. Yung sasanggang itlog. Ay bakod na lang kulang mga farmers. At matatapos na yan. This is for 200 plus na manok ka farmers. May video ako nito. Baka hindi pa nakapanood. Panoorin nyo na po mga farmers. May video ako nito. Alright mga farmers. Uwi na ako. Hinahanap niya ata ko ni iba na ulawin ngayon mga farmers. Uwi naman yung sawa ko mga farmers. Alam niya pagka umuwi.